Want to speak real Filipino from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at FilipinoPod101.com. Hello sa inyong lahat, ako si Erica. Ang Pahiyas Festival ay pinagdiriwang tuwing ika-15 ng Mayo taon-taon sa bayan ng Lucban, Quezon. Ang selebrasyong ito ay isang uri ng pasasalamat sa patron ng mga magsasaka na si San Isidro Labrador para sa masaganang ani ng taon. Sa piyestang ito, naglalagay ng mga palamuti ang mga taga-Lucban sa kani-kanilang mga bahay. Gawa ang mga dekorasyon sa mga prutas, gulay, handicrafts at keeping. Matapos ang piyesta, karaniwang pinagsasaluhan ng mga palamuting prutas at gulay. Tara, tuklasin natin kung ano nga ba ang Pahiyas Festival. Alam niyo ba kung anong mga salita ang pinanggalingan ng pahiyas? Sasabihin namin ang sagot sa katapusan ng video na ito. Kung napansin na ninyo, marami sa mga pagdiriwang ng mga Pilipino ay nagumpisa bilang mga paganong ritual na nagkaroon ng mga Kristiyanong kahulugan sa pagtagal ng panahon. Ang Pahiyas Festival ay sinasabing nagumpisa bilang isang simpleng ritual ng pagpapasalamat sa mga anito para sa masaganang ani. Nang lumaganap ang Katolisismo sa Pilipinas, inialay ang pagdiriwang na ito sa patron ng mga magsasaka na si San Isidro Labrador. Ayon sa mga alamat, habang nagdadasal si San Isidro Labrador, isang puting kalabaw at isang anghel ang nagtulong para mag-araro ng kanyang taniman. Kapag sinabing Pahiyas Festival, unang salitang naiisip ng mga Pilipino ay ang keeping. Ang keeping ay gawa sa giniling na bigas na hinugis gamit ang iba't ibang dahon at kinukulayan ng mga matitingkad na kulay gaya ng dilaw, fuchsia, pula at berde. Kung ito ay ibebake, maaari itong kainin. Sinasabing na imbento ang keeping noong panahon ng Galyo ng Maynila at Acapulco nang pagbalik ng Lucban, ninais ng isang tagaluto na kumain ng tacos. Ngunit dahil hindi niya mahanap ang mga tamang sangkap, siya ay nag-eksperimento at nagawa niya ang keeping. Ang huling bahagi ng piyesta ay ang prosesyon ng imahe ni San Isidro Labrador. Lahat ng madadaanang bahay ay napapalamutian ng kanilang mga ani. Kasama rin ang imahen ng asawa ng patron na si Santa Maria de la Cabeza na may bitbit na mga biskwit na madalas ay ibinibigay sa mga bata habang nagaganap ang prosesyon. Mayroon ring mga magagarbong karosa at effigy na paper mache ng dalawang santo. Matapos nito, nakaugalian na ang pagkakaroon ng malaking salo-salo kasama ang mga bisita, turista at ng buong bayan kung saan iba't ibang mga pagkaing pinagmamalaki ng Lucban ang inihahanda gaya ng pansit habhab, Lungganis ang Lucban, inihaw na keeping, at iba pa. Alam nyo ba na pinaparangalan ang bahay na may pinakamaganda at pinakamalikhain ng mga palamuti? Hindi lang simpleng parangal, may papremyo ring salapi ang matatanggap ng mananalo. At ngayon, ibibigay ko na ang sagot sa tanong kanina. Alam nyo ba kung anong mga salita ang pinanggalingan ng pahiyas? Ang pahiyas ay nanggaling sa dalawang Filipinong salita na hiyas at pahiyas. Ang ibig sabihin ng hiyas ay mamahaling bato gaya ng mga nilalagay sa mga alahas. Samantalang ang pahiyas naman ay nangangahulugan ng pag-aalay. Kung gayon, maaari nating sabihin na ang Pahiyas Festival ay ang pag-aalay ng mga hiyas na ani, hindi ba? Kamusta ang lesson na ito? May interesanteng bagay ba kayong natutunan? Nainganyo ko na ba kayong pumunta sa Lucban, Quezon para sa Pahiyas Festival? Mag-iwan kayo ng komento sa FilipinoPod101.com. Hanggang sa susunod na lesson!